Ito palang beater, may mga effects pala to, kahit old model to. May mga effects yan mga lods, oh. Ayan, oh. Polyc Mars 250. Mga Lodi Gates, Mars 250. Sound test sa 500 watts. Bang mid-eye. Ayan, oh. Isang channel lang muna ginagamit ko. Ayan, mga Lodi. Galing kay Arturo. Shoutout kay Idol Arturo Buyain. Yan. Galing pa lang Tondo to mga lods. Arturo Buyain. Shoutout idol. Good afternoon mga Lodi Gates. Meron tayo ditong sound check na nakuha natin sa online mga Lodi Gates. Itong mixer night channel mga Lodi Gates. Ayan. Pasensya na po kayo. Ngayon lang po ako ulit nakapag upload kasi po busy po ako nitong mga nakaraan. Saka po nasakasi ko pa yung aking asawa kasi nagkasakit po. Ayan, meron po tayo dito ang beater mga Lodi Gates. Naanting ko sa online doon sa ating kaibigan na si taga Laguna. Ayan, si Boxmaker. At saka itong Polyc na 250 watts RMS. Yan, nakuha natin kay Idol Art Buyain. Shoutout Idol. Yan. Itong channel na original beater mixer. Yan, ito. Old model po yan pero napakalakas niyan mga Lodi Gates. Yan. Shoutout po sa 395 subscriber. Yan, sa hindi pa po nakasubscribe, subscribe na po tayo para makatulong po sa aming mga vlogger sa pang-araw-araw na pag-vlog mga Lodi Gates. Maganda nga po sa inyo, ingat po tayo sa araw-araw. Yan po. Pag nakita kayo na ito mga Lodi Gates, huwag nyo nabitawan. Malakas po ito, original to. Yan. 500 watts ko lang in-ST. Yan. Itong Polyc na nabili ko to sa magandang presyo lang. Nahanting ko kay Boss Art. Galing pa ng ng Tondo. Ito naman galing pa ng Laguna. Isa pa lang yung nilalagay kong speaker mga Lodi Gates. Yun. Tusunra na 500 watts. Yan. Shoutout sa lahat ng viewers, sa lahat ng subscriber ko. Salamat po. Anong ginatanga nyo? Pusdakir! Yan po, medyo umuulan na po at tumambon na po. Ayan, pero may araw pa naman.
Itong Ponic nga pala mga lods, 250 RMS. Sa mga kita kayo nito sa mga online, kunin nyo na. Maganda po ito pang mid-high. Yan Ponic mga Lodi Gates. Nakuha ko to sa Tondo. Ayan, sa sound check ko siya sa dalawang 500 watts. Magkaiba sila ng brand. Yung isa Crown, yung isa to Sonora. Yan mga lods. Tapos itong beater naman, 8 channel to. Yan, goods pa man din sa sounds mga Lodi Gates. Nabili ko to 1.5 lang kay kay kaibigan box maker doon sa Laguna. Yan, shoutout sa iyo idol, salamat dito sa tiwala. By Gcash po binayaran ito mga Lodi Gates. Yan, 8 channel. Naka po ako sa channel 2. May mga na siya kaso nga lang ang issue niya ito, isa lang dumagana ng yung compass ng niya, boom meter. Yung boom meter na yan, diyan malalaman pag active yung speaker mo. Yan. Yung iba dito medyo pero linis lang to mga lods. Ito nagana to, ito hindi. Mahina itong isa, yung sub. Pero palilinisan lang natin yan. Ito kasi yung mga original na sinaunang mga Lodi Gates mixer na malakas bumitaw. Hindi kagaya ng mga China ngayon. Medyo alanganin ako dun sa bitawan ng mga China na gaya ng mga Yamaha na clone. Yung mga 4 channel, 7 channel, yan. Mahina bumitaw. Pero ito mga lods, subukon na to. Kasi 3 beses na ako nagkaganto, nabenta ko na yung iba. Yung iba na swap ko. Pang-apat ko na tong beater na tatak na to. Kaya medyo kinuha ko to kasi maganda to sa bitawan. Yan. Medyo lakasan natin yung mga sounds, Lodi Gates. Yan. Sa gitna lang yung volume yan mga Lodi Gates. Yan po mga Lodi Gates. Gitna lang yung volume yan. Malayo ang batuan yan mga Lods. Ang ganda ng batuan yan sa dulo. Yan. Kaya pag magsasound sa'yo, yung medyo malalayo yung bahay para hindi kayo makakabulaw, makakastorbo sa ibang natutulog. I-off natin tong channel 2. Ayan, channel 2, 250 watts RMS. Ayan, channel 1 dagdagan natin hanggang alas 12 or alauna na to Ayan, 12 to 10. Isa lang gumagana, yung Sonora sa kaliwa. Shoutout po sa mga viewers dyan. Subscribe and like po sa aking video. Makakatulong po sa aking mga vlogger yan. Shoutout sa mga vlogger ng mga Burautan. Bukas doon tayo sa Burautan, linggo. Yan mga lods. Pera muna ng kanta mo, DJ Raycobs. Shoutout sa iyo idol. Ayan yung isa lang gumagana Yun ang issue niya, isang boom meter lang. Maganda tong mixer na to, pambitawan talaga to. Tingnan nyo, wala pang 5 yung volume nya. Ayan, dyan ako nag-volume, hindi na dito Gusto ko dito, para malalaman ko yung talagang 8 meters ang layo mga lods, 8 meters. Shoutout sa mga subscriber ko dyan. Ingat po tayo sa araw-araw mga Lodites. Ayan po yung ibabaw niya wala pang init mga lods walang init. Medyo na yung case niyan. Madali lang yan pag pininturahan ko na ng Pilax yan mga lods. Sa mga November, December ko na papagandahin yan. Walang init.
Ito yung channel 2, ito yung channel 1. Walang init oh. Ang pan niya nandito sa likod. Ayun. Original piece na talaga nito. Kaya sulit na sulit sa pagbili nito. DJ Ray Cobbs. Yan. Sa lahat ng sumusuporta sa akin, salamat po sa inyo. Cellphone lang po gamit natin dito sa source, mga lods. Cellphone lang. Yan. Beater na PAM. Basta lahat ng ganitong klaseng medyo magandang klase ito, mga lods. Beater na PAM 850 Professional Audio Mixer. Yan. Yung JBL ako lang nagkabit niyan kasi dinidesignan ko yan. Yan. Paano mag-avail? Na-avail ko lang po ito sa online, mga lods. Sa mga nagbabalak pa po magano ng mixer na old model, yan. Medyo mas maganda to kasi doon sa China. Solid pyesa na ito, mga lods ha. Tip ko lang po sa mga dyan. Hindi tayo eksperto pero nakagamit tayo ng mga dati. Ganito. Mga ganito dati, medyo mura pa eh. Yan. Volume natin sa alas 4. Yan. DJ Ray Cobbs Remix. Yan. Phonic Mars 250 Power Amplifier. Phonic. Yan. Sa alauna. So, lagyan natin na alauna din. Yan. Ayan o, walang kainit-init mga lods. Walang makainit-init pa yan. Yan. Sariwang-sariwa sa kondisyon. Kay Arturo Boyain ng Tondo. Shoutout sa iyo. Shoutout din sa mga Ilonggo dyan, sa mga Roas at sa Capiz. Shoutout din mga taga Bacolod. Shoutout din yung mga ibigyan nating mga Ilocano dyan sa Kandon. Yan. Shoutout din sa mga Bicolano dyan sa Naga. Mid-dry, dalawa. Bali 1,000 watts. Pwede na mga lods. Yan, sa mga nakakaunawa po dahil nasa labas po tayo ng compound. Yan, hindi tayo kasi walang dikit na bahay. Malayuan ng bato. Bukas sa Samporotan po tayo, mga lodi. Yan, ngayon lang po ako ulit nag-vlog kasi busy po ako nitong mga nakaraan. May masama yung pakiramdam ko at yung misis ko po masama yung pakiramdam. Shoutout po sa mga hindi bumibitaw sa aking YouTube channel. Mabuhay po kayo lahat ng viewers at saka subscribers. Salamat po sa suporta. Yan, medyo umangat na tayo ng volume, mga lods. Umangat kayo na headset para mas maganda, mga lods. Channel mixer fresh galing online, pinagkatiwala sa Gcash ang bayad. Lalamove. Yan, galing Laguna. Yung Phonic Power Amp galing ng Tondo. Yan, pinuntahan ko nung nakaraan Biyernes. Ito lang po ay idea lang yung aking vlog ngayon sa ngayon, mga Lodi Gates. Ganyan bumitaw yung mga old model na mixer. Hindi siya powered, old model siya. Walang Bluetooth. Repeat. Ganda siya sa mid-eye. Malinaw, clear yung niya. Yung natin doon, case power amp. Yan, mga lods. Yan, mga lods, yung pala is power amp na nabili ko rin na sa sa online din.
Nakuha ko ng 6K. Nakuha ko sa online yon, ano na yun, brand new yun. Yung tag 8.5 na ACA 5, nakuha ko ng 6K sa online. Pinuntahan ko doon sa Quiapo. Ayan. Kaya naghahunting lang kayo ng legit sa online. Baka makahunting tayo. I-test ko rin yon sa mga susunod na araw, yung ACA 5 na 600 watts RMS. Brand new yan ko nakuha mga lods. Maganda rin yun, walang issue dun. Yan, salamat po sa inyong lahat sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel. Ito, naulit ko sa mag-aabil na ito, may mahunting kayo sa online. Ito ay Mars 250, may mas mataas pang watts dito. Wala natin ulit mga lods sa mga original. Yan, sa mga nakakala, mga master, ito ay original na Ponic, galing ibang bansa. Sa susunod, ibubuksan natin to, papakita ko yung loob nito. Kaso nga lang itong mixer, baka hindi ko mabuksan mga lods. Yan, sa mga gustong magkaroon ng sound system, sa mga gustong mag-avail nyan, hunting lang tayo sa online mga Lodi Kicks. At saka sa mga baguhan na magsisimula pa lang, yan, mas maganda old model. Basta hindi masama yung issue, testing nyo lagi pag bibili kayo. Yan, sa pag-iingat lang naman yung mga gamit lagi ko sinasabi sa inyo yan mga lods. Ingatan lang ang gamit, balutan pagkatapos gamitin. Yan, huwag isagad ang volume pag alam na sumasagrak na, pag di na kaya. DJ CJ Sobra Backup Remix. Shout out. Yan. Ito palang beater, may mga effects pala to, kahit old model to. May mga effects yan mga lods, oh. Ayan, oh. Ayan, nagdodoble-doble na. Ayan. Ayan, kung ganyan kaganda yung ano na yan mga lods. Kahit old model na, kumakana pa rin yung effects. Ayan, Wild Spider, shout out. Ayan, oh. Narinig nyo po yung echo niya. Ganda ng effects niya mga lods. Ganyan kaganda yung beater mga lods. Ito ang effects niya mga lods, oh. Ito. DJ CJ Sobra Backup Sa mga magsisimula, mga magbabalag nito, yan, medyo mag-avail na kayo nito kahit old model to. Sa mga nagbaguhan pa lang, yan. Pero kahit China rin naman, basta nasa pag-alagalang yung fixer yan. Ito kasing beater na to, ano mga lods, maganda, solid yung pyesa nito. Ayan, sobrang tagal na daw siguro sa kanila to, pero okay pa rin siya, oh. Gumagana lahat, oh. Diba? Yan mga lods. Sa number 2 ako nakaano. Yung mga speaker, kinabit ko lang yan. Shoutout ulit sa may-ari nito, ha. Sa lahat na sumusuporta sa akin, salamat marami po sa inyo. Sa hindi pa po nakaka-subscribe at like, subscribe. Ayun, laking tulong po sa aming mga vlogger yan. Ako po ulit si DJ Rizaldi TV. Nagpapasalamat sa araw-araw sa inyo at mabuhay po kayo. Yan, lahat ng sumusuporta sa akin sa YouTube channel ko, sa aking YouTube channel, salamat po. Umuulan-ulan na po, medyo mag-out na tayo mga lods. Malakas na yung ulan. Yan, shout out sa lahat ng subscriber.